Ano mo, i-welding mo sa kahoy. Mamaya kuya, i-ano na lang. Magtugtog pa ganun, hilain na lang. Hilain namin yan pag natugtugan na pag ganun. Wala kayong hulog, dahil may hulog. Ito yung tawag yun. Kabila. Meron ka na? Yun, ang masarap oh. Ayaw mo, tapos ito. Huwag, sayang yan. Saan ba yung level bar? I-welding mo lang sa kahoy mamaya, well. Kuha na yan kanina. Inulak ko lang yan, oh.